Ang ganda talaga ng product na to kasi nag-glay talaga yung skin ko. Tapos bonus na lang yung nag-glow talaga yung skin ko. Promise. For your love. Hi mga beshi! Welcome back again sa ating channel. So ayan, may bakulot si Mayora. So pinulot ko yan without using curler. Just my hands. So wag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Ang bida ngayong pada sa RPU. Kaya walang iba, hindi yan. Skinmate Shark Oil. Skinmate Forever Young Shark Oil. At sinamahan ko pa siya ng Skinmate Forever Young Age Control Whitening Cold Cream. Ito sila. Pack more sila, pack more. So dito muna tayo sa Skinmate Forever Young Shark Oil. So natapon ko na kasi yung box niya. So itong Skinmate Shark Oil, nagluto tayo na siya. May kojic acid and may natural plant extract. So dalawang klase itong Skinmate Shark Oil. Itong Forever Young, saka itong isang original. Tapos pinili ko itong Skinmate Forever Young kasi mild lang siya. Tapos micro-peeling lang siya. Unlike dito sa Skinmate na isa, macro-peeling naman to. Means, malalaki yung pagbabalat niya. Bakit nga ako meron nito? Ginamit ko ito sa aking scar. Sa aking peke. So, balik na tayo dito sa product na itong Skinmate Forever Young. So, itong Skinmate Forever Young, madali lang siyang i-apply. Unlike sa isang pinakita ko, yun kasi fingertips ang ginagamit, pang kahit sa mukha. Ito naman, madaling gamitin kasi roller type siya. Ayan. So, i-roll natin sa face later. One eternity later. Dito naman tayo sa Skinmate Forever Young Age Control Whitening Cold Cream with SPF 15. So, ito yung sunblock. So, ito yung box niya. Ayan, kulay pink. So, itong Skinmate Forever Young, ginagamit ko siya day and night. After ko maglagay ng Skinmate Shark Oil sa gabi, tapos sa day naman, yun yung pinaka-sunblock ko kasi may SPF 15 siya. So, para hindi madamage yung skin natin. Ano ko nga ba ito ginagamit? Ang first step is mag-wash ng face. So, makapag-wash na tayo ng face. Ang next naman ay ilalagay na natin ang Skinmate Shark Oil Forever Young. So, i-roll lang natin sa face. Ayan. Yan yung ginagawa ko. Tapos, ini-spread ko lang siya. Ayan, tapos ko na siya lagyan. So, patuyuin ko lang ng konti. Tapos i-apply ko na yung Skinmate Forever Young Cold Cream. So, ayan, nandito yun siya. So, i-apply na natin ang cold cream. Super tipid lang itong gamitin. Ayan. I-spread mo lang all over your face. So, ayan, tapos natin yun. So, update ko lang. Ito na siya nagpipil. Ayan, sa baba ko. Tapos dito sa baba ng eyes. Ayan. Hindi masyado makita kasi niliit lang yung peeling niya. Ito sa kabila. Ayan. Kita niyo naman, nagbabalat. Micro-peeling lang kasi siya. Within 7 days lang na-achieve ko na yung glowing effect using these two products. Ginamit ko to for 7 consecutive days. Tapos, after nun, every other night ko na siyang ginagamit.
Ang ganda talaga ng product na to kasi nag-glay talaga yung skin ko. Tapos bonus na lang yung nag-glow talaga yung skin ko. Promise. So, disclaimer lang po, this video is not sponsored. So, that's it for today. Kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify ka sa mga new videos ko. Thank you for watching!